Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Banay ni Juan TV Show. Usa ka TV magazine nga nag-ugmad sa mithi sa Banay, katilingban, nasud ug sa katawhan. Ambita na to ang panaghisgot sa mga mithi sa Banay, katawhan, katilingban ug sa atong nasud. Dinhi hisgutan nato ang filosofiya, siyensya, teknolohiya, arte ug balita. Unsa ang kalambigitan niini sa hulagway sa Banay. Paabuta kanunay matag Sabado ug sa iyang pagreplay. Alas 2 ngadto sa alas 3 sa palis matag Huwebes. Banay ni Juan TV Show at tangi. Banay ni Juan. How many times must a man turn his head and pretend that he just doesn't see? Yes, sir, my friend is going and going. The answer is going and going. One more time. Yes, the answer, my friend, is going and going. The answer is going and going. Oh, cry. Importante ka ni. Yes, how many deaths? Well, they tell they know that too many people have died. Yes, the answer, my friend, is going and going. The answer is going and going. One more time. Yes, the answer, my friend, is going and going. The answer is going and going. Daghang salamat. Di ako kay, in the first basis, gidapit ko sa kuha amigo Atty. Albert Contarosas. Amigo na sa ganito ko kabaliban. Apa? Ginawa ako magahin. Kay pagsugod ng gani aning parantigo, nalingaw na kay ko niya daghang mga amigo na ko sa unang nga wala yung magkita, 5 years, 10 years, 15 years. Kaya nagkita kami karon. Yan, nalipay kay ko sa informasyon nga ang nag-move na ang ako mga amigo nga si John Alcover o si Richie. Kaya si John, tinyente pa ko, magkuy-kuyo kami. Una ako sa ako'y kasulti, sa panahon, ako lang lieutenant pa, kanabukin diya sa Cebu City, nagkaka-MP diya. There was one time na disisas ni Boki, masakit. Pero, way mga dagong encounter, way dagong namatay ang kampanya sa military. Nawagta ang MP. Kaya ba ano? Tungkol sa mga taktika na gihanay ni John Alcover kanamo o sa iyang diskurso. Apil po sa mga diskurso ni Hatoy, kita to'y manager sa DYD. Sir, Simonde. Gani sa rihang na provincial commander ko sa Lanao o sa Misamis Oriental dito Mindanao, ang mga tape record nila ni John Alcover ni Sir Simonde, among ipatukan ito kung doon namin mga meeting-meeting. Medyo nawawa sa mga MP nito. So dato nga ni katabang si John Alcover sa atong demokrasya sa Pilipinas. Thank you. Kaya si Richie, daan mo yung bigoan. Sige kung kita-kita niya siya mga adlaw tawhan sa mga parte sa kabanayan tuwad ko dito. Kanya di kapalit mo nag-dito. Apan ang nito good, lingaw kay kaning Richie. In fact, karon nilingaw kay ko. So salamat Albert, hindi mo kong ginapit. More power and more power to this group. Pag-taran ako, mga 20 years ago, medyo mingawan, yung pinapil ko rin yung grupo katong sa Sukna, so nagsama lagi ako sa pundok na sa Manila. Nilingaw kay ko, kung nagkukuntabang kanimo ko presidente. Niya, suka lang to, na busy ko, na abogado ko,
Kaya daghana nga mga kabiligan nawa ko sa mapa si Michay pero karon nalingan ko kaniya ko din. So more power to this group. May buntag sa kanan. Niya, ako walang na matigdan na I am surrounded by wise men. Kaya, nakanungdong na yung kuhanan sinutian na the older you get, the wiser you become. Karon kay sa kadaghan na kapihan or let's say ano president no? Kaya po makita sa programa na maguna ang intermission kaysa mismo yung event no. So aligre kay tanan ako mapasalamaton yan akong garbo na maalirungan ng mga celebrities once upon a time. Kaya pag-anhi na akong giagni o imbitahan ang dalaghanan para sa maabot na free concert karong pizza 25 ala sugod alauna sa hapon. Ang atong pag-celebrate sa Yukbo, the revival, kay it's been 19 long years of slumber na wa na yun yung tao ni mahibalik na gipanguluhan o mismong conceptualize ni Atty. Mel Libre. Yeah, ato siyang i-paibaw nga atong i-revive and without any hesitation, isugod tayo si Atty. Mel. And here we are with just 2 weeks of preparation. I'd like to acknowledge my team who has done a very great job despite all the challenges, struggles, no? May tabo ang maong libre nga konsepto karong Domingo. Daghang salamat. Nagpunta na itong tanan. Nagpunta ko sa June, Mayor Richie, o sa kanang membro sa kapihan sa Subo o sa mga paminaw. No? Na ako nililong butaga kay kanang importante kaayo para sa direksyon sa governance nga kinahanglan siya og plataporma sa masabtan sa katawan. Niya ang kaning kapihan sa Subo composed of media people na makaprovide bitaw og in-depth og balance o kay kamo maglalis mo sa ay so pala sige kayo og balance and kana matagpa ni Sir Lemuel dunay wisdom, dunay kaalam nga ikapuno sa mga idea which is good for public discourse, especially nga kanang mabantayan na ito pag-declare yun na your mind Singapore like Cebu City ang yung billboard features. I am sure na 90% of the population makasabot kung sa na and the other 10% lain ang mauna. So perhaps that would be a good narrative of that. Perhaps ang opening statement na nito na would be nobody ever, no nation or no city or no place ever progressed. Wag yun progreso by going backwards. Wag yun nakita ang lugar na ibalik sa Pagtanilya. Wag tayo lugar na nakita ang aeroplano na niya ibalik o kanang sakayan. Wala. So this is kanang how we try to move forward yet okay nagyaan ta sa panahon kinahanglan ng buyo yung maayo ang Cebu City niya hopefully in that discourse makaapil ta makatampo ta gamay mahatag na to unsay mensahe sa atong administrasyon karon headed by Mayor Myra. Yung buntag. Usa ko ang magtanong kanang si Sir Lemuel kanang revival ninyo ba sa Yukbo pa? Kanang nag-ainig highlights kung sa anong mahirong-ganon na mahimong part sa activity sa Charter Day na ang Yukbo originally is more a concert related to the People Power Revolution few years back. Mapapunta na po ni Sir Dax Arcilia, mahitungod sa highlights sa on-site concept view sa Cebu City Hall, kaya bigla nga napagya ang pag-ayo
ang pananaw sa mga Cebuano may tungod sa Singapore Light Melbourne feature. Kunya, there is a shade of contradiction, reality versus vision. Pinagtagaan ni o unsay mga maayo nga direction, mode of conveyance to reach the direction. Maura to. Good morning once again. So, yes, I'd just like to give a brief background yun sa ito pabalik, yun sa ito revive, revive ang mga yukbo, no? And yes, it was properly explained by the host na it's like a tribute, no? Kaya itong mga 1980s pa. Now, the highlights of Yukbo, apart from its revival, is atong iawhag ang katong mga local rock bands, pop artists, ethnic, na ani kombinasyon niya siya. So, naay 22 ka banda na ato ang iawhag, atong mamoy musabot, ani atong kalihukan karon maabot pizza 25 alauna sa hapon, Domingo na. So, unsa may kalabutan ani nga to sa ato ang tawag nga EDSA. So, ato ni Melibre, the founder himself, came up with this event or this sort of an activity to pay tribute sa atong freedom. In fact, few of the songs that will be played sa among banda, I'll be representing Alistair Tejero, who used to be the vocalist of Antonius Magnus and Desiree. Kaya gitawag na instinct of man na mo yung nahitabo mismo karon sa Israel, no? Gubat, patay. Yeah. Ang lyrics mismo is more like quite meaningful and significant sa mga panghitabo karon. No, man fighting man for power and fame. Guns are only instruments, but nothing but pain. No? So, ang kaning maong event, karong Domingo, would showcase Cebuano talents. And we're quite aware of the fact na ito ang mga Resuna, Cebuano, no, mga musikero, we are quite popularly known everywhere. No, dito ko Manila, kabaw sila nga Cebuano ko, gitarista ko, ihatag dito ang gitara. Dito sa Bacolod sa sulat ng seminaryo, pagkibaw nila Cebuano, pagkibaw di ka mo gitara. Bro, kibaw gamay, kita nga nito karta, ihatag nila sa gitara. Nihangyo pa gani ang mga kauban itong Ilunggo nga. Sir, contest mo yun eh. No, pwede palabyo lang nini mo, kabila si Paragon, inana ang mga Cebuano Fred bitaw sa Fred yun. Pinipin mo sa kag mga tahay, samot na. Di na lang tamang istorya sa kagapuhay o kagapahay, no? So, ang kaning maong event, balik na. It is quite significant because the sinuipi katuig sa lihan ni Migrate, both me and Atty. Migrate, si Atty. Melibre, niya ako nagbabaho sa UAE, sa Dubai. So, naundang din siya, no? Wala masumli ba. There were few attempts, pero really, kaya wala more, I would say, no? Excuse my language, but it was not really given that importance and emphasis. Pero imong kan-aon, no? Karon nga ato ang i-attempt pa lang din siya last year. I was trying to involve the the former CCYDC, Cebu City Youth Development Commission na Executive Director, si Atty. Dominic Dinio, because na involved mo po ani nga activity kay himos mo OIC Corporation still following the administration of Atty. Dominic Dinio. So nagtipon-tipon mi last year, August, but then we could not just get things done nga matigom na mong kalaghanan. It's because yours truly is also quite preoccupied sa renovate o pag-re-establish sa Cebu City Zoo. Atong gitawag na itong Cebu City Old Zoo bitaw. Ito naman ang gitawag ron Cebu City Eco Park. Daghang kay salamat sa assistance, sa support, sa wisdom ni Kunsiyar Jun Alcover. Kay siya gid mismo, no, ang suportahan mo sa iauha, no. Dili gid ta mi ani ka confident mo redevelop ang Cebu City also kay wala gyud nagpakabana. Pero with his wisdom and his support, and especially, of course, whisperer sa siya ni Mayor, so nahitabo ang kanan.
wala sa ni itong mga tauban sa itong amigo sa konseho sa sila Honorable Archibald, sila Honorable Wenceslao, Honorable Philip Sapra, uban pa muna. So nag-listen yun kami. It was such a struggle for us to really talk and try to come up with this Yukbo revival. Kay delikado manggod na sensitive kayo, i-revive nato yan simbako. If things go haywire, then it leaves a bad taste in the mouth. But then again, two weeks ago, I got a call from CCYDC Executive Director Paulo Saberon nga, "Sir, we are talking about the budget, and if you want, bigyan mo na ito na-include." So we've got the budget. Muna ito yung first na sign of hope nga mahidayon yun. Thank you so much, Mayor Michael L. Rama, nga kitagaan yun niya o higayon o kitagaan sa niya pagtagad na ang amuang akong suggestion kay way back last year manggod, around July, the core group, Mayor's Workforce, na nagitawag Mayor's Workforce si Mayor Mike, no? Mayor Workforce consists of department heads and executive directors. There are around 40-ish, 50-ish namo ng grupo. We were made to discuss and come up with 600 projects. And this is one of those projects, apart from the Eco Park. Kani ang usang project na ako yun ni-suggest na ito ni Mayor Mike na naagi tayo po. And here we are right now. Now, it's just few days away from the event. May tabo yun ang mga po. Participated by 22 bands. Okay? And then different flavors, different genres. There are hard rock, pop songs, rock ballad, katong yung diyaw nga to mismo ang katong mga original nga Visayan, Bisrak na ito pa. Only atong i-expect karong maabot na Domingo. We also would like to thank our sponsors, San Miguel Coca-Cola, Bingo Plus, nga bisa sa kahalipot sa panahon no ilang giduyugan ang maong kalihukan. Karon ni Amidri, ako diri mismo akong team sa kapihan, just to plug and ask for your support. Kay Ibog, this event can only be graced by men of wisdom. Okay. Thank you, Saboy. So, katong question ni Sir Richard na what's the reconciliation sa Singapore Light na direction? The Melbourne features, no? Kung sa'yo ito ang more of conviction. First of all, ang Singapore was not built overnight or in 3 years. Pero doon na siya essential. Ako i-relate sa YouTube sa timely man kayo at sa revolution. The revolution did not succeed without sacrifice. Everybody decided to sacrifice. Even the dictator that the people sacrificed against, he decided to sacrifice and leave. No? So to move forward, not to peaceful, because to move forward, you need to sacrifice. But before the opportunity to sacrifice comes, you need to decide. No? So daghan kayo approaches towards a Singapore-like society. Daghan kayong analyst, daghan kayo may laki, we're not experts, daghan kayo may laki, we have to build the economy. Wala si Mayor Mike, grabe kayo siya dream on infrastructure projects because with infrastructure comes opportunities. Diba? Grabe kayo siya investment, iyang i-push ang City College because with education comes the resources for investments to come. Doon na siya yung strategy, but it does not come overnight. So, unsa nga ingon nga Singapore Light in 3 years? It is in our decision and willingness to sacrifice. Na ato ni buhaton, no? Unya ikahuman, ato ni padayunon. Ug ato ni set upon. The city government aims to set up the institutional aspect, aims to set up the opportunity, aims to set up the ecosystem. Kanang ecosystem, kanang bitong, kung nakita mo, kinahanglan kag minus oil, di ba? Kinahanglan kas mga mananap na
mga insekto nga mag-complement ana, kinahanglan ka sa sunlight na tarong, kinahanglan ka sa hangin, tarong nga tubig, tanan nutrition for the plant to thrive. Pareha na to, kinahanglan ta og ecosystem. That is the role of government. But ang publiko, ang katawhan, kinahanglan yun na mukuyog sila, willing sila ma-sacrifice. Now, kung tanaw na to, grabe ang traffic. I-relate na to sa traffic. 30% sa traffic tungkol kay mag-ilog, dili maghatagay. Nobody's willing to sacrifice even a few seconds of their time para muhamis ang flow sa traffic. Diba? So, dili mahimo na to kung what is sakripisyo. But we have shown time and again, yan indot kaning avenue sa Yugbo because dili ka siya looking back. It is to bring forward the symbol of sacrifice. And it is in the decision to do it. What ay kay dili mahimo if you decide and to make that sacrifice. Pareha ni Mayor, pareha ni Sir June, pareha ni Attorney Fritz. They did not dream in the early part of their lives that they will become mayor, councilor, congressman, no? Or a general, or a lawyer. Nobody ever dreamed that. But then, the first thing they did was to decide that we have to be this. So, man siya nga, Mayor Mike decided to risk his entire political capital to push everyone forward in sakripisyo na siya daan. So, di lang na to ingan sa utang na buot. Pero sa atong pagalingon, we owe it to ourselves that this is the opportunity for us. Kaya daghan kayo mo sakripisyo, kunya, ay oportunidad. Di ba? Nagsakripisyo ka para sa wala. Kani karon mo nang moawhag tas katawhan nga this is the time to sacrifice kay natin padulungan. Because somebody is listening and leading us. And we are here together with Sugla and kani kapihan because you provide the platform, that voice, and that kanang lain nga view ba na masabtan sa katawhan nga relatable ang ato pang kausa. And you were able to do that because you fought and you thrived against so many administrations. Di lang mo sa diktatorya, but you have driven change in decades. Dili sa Cebu, wala nga naata dili karon so that we can proceed forward. Decide, sacrifice, opportunity. So mana siya tubag sa buwan. Okay, itawag mo sacrifice. Diya, proud kay Quinson, hindi man kasi Korean. Si Juan naman ka. Before procedures, in every undertakings, example, development, lagi tayo supanan. In other words, we have to prepare something na atong ihaon. Like, talking about Singapore life, daghang criticism from the public nga before we introduce development, there must be a plan. So can you explain to that the city government has already planned of action for that Singapore line? As you can see, paspas kayo na trust in their mind is to bring investors in. The first thing he did after he won the election was went to Manila. Katong itawag niya investment begging. Why? Because kung ato alang kwarta na rin magtuyog, given our industries, kasagaran, retail, ang kwarta magawas, insufficient, tamura na siya downward spiral. The mayor saw that. Walang utangan, additional na kwarta, pagmudaghan ang opportunity din. So, kanang, please pardon me nga, sometimes, kanang bitang dili i-disclose din mo ang steps from A to Z, simply because, nindot na siya, duhang mo na ka-size, nindot siya kay relatable, no? Kibawa tawag sa plano as opportunity. But on the other hand, susceptible sa to sabotage. Kikibawa mag-asa ka pa doon, ato ni babagan, atong babagan. Diba? So, there has to be a moderation in the disclosure of information. But, matang ninyo na sa mayor nga, saligi lang po ninyo. Because I have invested my whole life. Mingon siya mga, I will not invest my whole life in this. Kung magbinuang ako, kung mag-jenny, no? So mana nga, siya sa libig ko because we have to do this and he's sacrificing, in fact, every day,
he receives criticism na naunsa mo to ni Mayura, naunsa mo to ni layo kay kagbiya sa Singapore. But the truth is, ang biya nato sa Singapore is right here. It's not over there. What we do with ourselves, na diha. That is the only difference. Parehaan ang balibindang gamay lawas. No? Di na siya kayo, kalayo na ako no. He decided na madako akong lawas. And everybody else, they decided na it is a journey. So man siya nga kanang the plan is in place. No? Like for example, I can speak on behalf of Mix kanang sa technology. Gusto si Mayor, I want everything online. But you know what? Ang requirements sa infrastructure to go online. Ma-online is sa yun. But you have to secure it. You have to be able to accommodate kang gitawag mo scaling. Accommodate the millions unya nga mo agi niya ka information. And you have to be able not only to secure, but you have to be able to protect people's privacy. Kinay uban mo overreach ba? Matempted hala, magamit na to information. But no, it has to be responsible. So, dagdahan kay kang buhatulon, anak. In fact, ang project siguro na mo is about 30 projects just to support an online services. Just to support the online services. 30 ka projects na. So, the same thing with Singapore Light. Mayor has 600 projects and that is not enough. No? That is not enough. Kinahanglan na systematic ang approach ko lang, lain-lain ang departments, na siya core group, na siya another group for 600 projects, na siya MWF, na siya TTH na group, no? And naa pa siya sa private sector, na siya convergence, because it requires a lot of layers. Muna nga, dili siya yun na nakasimple. But then again, the bottom line is, anong nagpurumbang mga grupo who are willing to help and have the conviction to do this. Coastal Management Board, being the executive director, when we talk about direction and plans, kung kita tayo nakasabot naman kita na the mayor has been there ever since in time no nga konsinyal siya, ang isang vice mayor, the vice mayor, the mayor na siya. Talking about plans, I don't think there's a plan concrete enough that can be established in a very short period of time, considering the form of government we have in the Philippines. I was in Dubai for the past 14 years. Huwag mo sa shape nga, adi na mahinapo ng imuhang mall, ng butang snow, di na pwede nga muhipo ka tawag na taas kaysa na. No? But we are out of the world of this. Pero I am a witness. I am living with this myself. Because even before I left 2005, when it was the second term or first term of Mayor Mike, no, as vice mayor, I've seen so much. And then every election na ako, man hinadyo ko as mura nag-contest niya ba, don't worry Mayor, I will still be around and support you all the way. Now, karon sa among bahin, me being executive director, I'm the executive director for Coastal Management Board, the Cebu City Wildlife Protection and Botanical Garden, which is the Cebu City Eco Park. At the same time, the executive secretary for the local housing board. Now, nindot kayo siya na i-discuss na to. And for the awareness of everyone, we have such thing called as the South Coastal Urban Development. No? Mo na siya mo speed up, mo expedite sa development, we talk about infrastructure. Na diha mismo ang atong relocational o transitional housing. Okay. Now, we have gone around, asking the opinion of everyone, even the dissolute to me. And then, Urban Board is very much active sa atuan regular meetings every Tuesday, 2 o'clock sa legislative building sa maong Coastal Management Board. Now, every week, why palta na? No? Pero sa akong nakitaan, sa the ordinance number 1988, it was an ordinance that was established back in 2004, the creation of Coastal Management Board and appropriating funds therein. We also have to look at the signs of the times. No? Ang panginahanglan atong 2004 ug ang panginahanglan karong 2024, lahi na. So what are we here for? The mayor always would tell me, "Long, salamat sa inyong suporta. No, ayaw una nga di ta mi mag-istorya, wag makalimutan ko nimo. But you have been empowered. Now it's all up to these people ngayon kay-assign ug giunsa niya pag-aguma, giunsa niya pag take care
ang binhi nga ihatag niya ni Mayor. So ako may natahasa sa Coast Line Management Board is because we started it back in 2003 when it was not yet an ordinance. I was the executive secretary to the executive director nga si Sir Jojo de la Victoria. Banay ni Juan TV Show. Usa ka TV magazine nga nag-ugmad sa mithi sa Banay, katilingban, nasod ug sa katawhan. Ang bita nato ang panaghisgot sa mga mithi sa Banay, katawhan, katilingban ug sa atong nasod. Dinhi hisgutan nato ang filosofiya, siyensya, teknolohiya, arte ug balita unsa ang kalambigitan niini sa hulagway sa Banay. Paabuta kanunay matag Sabado o sa iyang pag-replay. Alas 2 ngadto sa alas 3 sa palis, matag Huwebes. Banay ni Juan TV Show at Tangi. Banay ni Juan. Ang akong grupo, because I'm also the operations head for the Barangay Affairs Office Satellite Clusters. Yan, ako na the destino sa Cluster C South. That starts from Basak Pardo, Basak San Nicolas, Mambaling, Sawang, Dulho, Mambaling, Ermita, Suba, Pasil, sa Nicolas proper. Now, na-assign me sa Mambaling o sa Dulho nga boundary. While many are cleaning sa SRP, mamunit o photos sa snowbear o white rabbit, ang akong nakitaan dito sa Changi sa Dulho, gabuntod nga basura sa Kinalumsan River. Unya, wa man may gamit, no? So, di masali ka na dito. So, I have to leave for today and retreat and leave to fight another day. So, nag-organize ang meeting. Na-organize ang tanan, apil na kursiya sa Mambaling o sa Dulho. Karon, katapos ang pangutana, wa na ba'y laing lugar nga angay natong tagaan o atensyon, ni isa ang taga-Dulho. Sir, naigamay dito, sir, sa Sitio Bohol Village. Sige, atong FQR. Salamat po yan sa punta sa tanan o sa itong mga membro sa kabihan, labi na sa mga guest. Ako una pagpuntahan ni kanhi general sa PNP, si Atty. Abogado Prince Kinunula. PCINP. PCINP pa to. PCINP. Kining kibaw ko nag-handle usap kag mga heinous crime cases, high profile. Usa si mong handulan katong kaso ni Pakulo, Aluna Pakulo ni Cleo. Gani idungog ka itong panahon nga namatay na ka. O niya, kumusta man itong mga kaso o uban paghandulan mong mga high profile cases na wag pa kayo na nagdawat ng mga death threat o mga threat ba sa pag-handle sa mga kaso o hindi karong present administration isip retired general. Kumusta si mga obserbasyon? Kung sa mga obserbasyon sa peace and order sa itong naso? Yeah, katong Bacolod case, ang istorya nila dito, there was a public rumor na ikihagi si Bacolod. Kunya, daghan ito mga abogado. Kay nasoko yun ang IPP, ang lokal na organisasyon sa mga abogado ba. In fact, mga kapins na po, ang ipirma ng mga abogado. Pagkalugan kahilis, wako yapin. Pero dihati po na ako nga nagkadawat kasi na ako mga pagbulga. Gapin ko nila para makalkohan ng ano. So actually, ako papilang ko nito, flower lang. Pero saya tabang-tabang tao kuhan, debate. Pero din ako may main lawyer na ito. Pero ang kanto, may pagkada sa kinabangan si media. Kaya wala pa media ito, dismiss na ito. Na-convicted yun, reclusion perpetua. 20 years to 4 years niya. 20 years to 40 years. Niya ako libaw na namatay ko na diha sa Muntinlupa. Ya, ang kaning pisano, well, di kay kung kasulti. Kung sa situation na ito na, mabasa na ito sa newspaper kay outside ko lang ko na ko ba. Ang ako pareho ko na sa inyo. Kaya, depende nga ito pagtanaw sa mga neta ko ba. As a private citizen. As a private citizen, well, it's okay.
kung nakita din ang Pilipinas sa mga nasod diha sa Africa, diha sa Ukraine, diha sa Israel, kita ni apatan ng diskurso bahal sa demokrasya, libre kita sa pa maayo at peace and order. Pero hindi ginagmay nga kasikas nga that need improvement, need help from you. In fact, nakita na ko nga dako kayo kitabang ng grupuha kaya marang concern mga sila sa peace and order. Labi na sa pagpatunhay sa demokrasya. Labi na involved ako nga rin ako mga abogado na mga gilgig munulti. Pero daghan din nga di abogado, in fact duha na abogado din, pero pas may pa munulti kay ganamo. Munulti kay ni si Richie, murag indon kay, murag wala ko, karabang full impression ko. Pero dito mo sa election na yung ihatag ako, kundi dapat ko yung impresitawan. Ayas yung kabang together with Social June Alcover. Yan, nabalita ka tingali nga na ako ko'y kasaganda mga senior citizen kada usay matulog na si Atty. Albert pinagi ni Manila Bakar yun kada sila puso na puso ka grupong sukuanon mo na gi-shortcut o puso kaya na usag ka panahon na usag ka membro nga ipalit o tambal wa tagai og discount. Kaya ako may legal to siya. Ako gipay ang kaso niya karon na pa sa bata ni anang doon na pastoral cover. So nagpaabot mo sa sultan nato niya. Di ko makasulti sa detalye kay ama kong legal conduct kung ang abogado may pagtugod sa kliyente, di pwede makatukoy sa kaso. So in the meantime, pindi ang kaso, naikaso, usa ka dako ang tindahan diha sa isem, o na ang bindot na ba kay sadyang niguwa sa balita, daghan ang mga violations, left and right. Pero ang problema lang, di lang sila makikihama kay sa vocal sila. Pero mas may na, tingnan kung saan sa mga may issue na atong nagpato din. Well, mao na ginaigon sa Osaka bantuga pagbabalak ba nga why mudagdao kung may magpadao hindi na napailain na evil triumph in this world because good men do nothing. So sama ni grupuhan, mga good men man eh. If they do nothing, pabili ng mga kiwian. So, apil kita sa usada. In fact, isang kamuti ka rin, amoy kumpreti ka rin. O niya, i-expand na pag-ayaw ang privilege sa discount. Sa meron na ibalaon niya kaning sa 2010, aminda sa senior citizen expanded lang. Nadaghan kayo na implementing regulations. Gikan sa DOH, gikan sa National Commission on Senior Citizens, dagan magayon. O niya, kailangan ito tambal. Bisa itambal ka ng mga supplement, mga minerals, naanay sila yung discount. Pero, kung dili mo ang system, awa sa inahin mo. Pwede niya ako advance ito sa senior citizens privilege. Seriously, doon points on peace and order with night programs in Mayor for peace and order. And then, una-una na po sa senior citizens. Yes, pareho sa sulti ni Mayor, it's really sad na kaning benefits sa senior citizens. It is not charity for them. Everybody should understand that it is a means of honoring them sa ilang contributions sa society. Unfortunately, doon na tayo bitawang ka ng mga generational disconnect. No? Laylain na generation, laylain na prioritization. Kunya, kuhaan si Mayor nga, mag-comprehend iba ang wisdom para sa inyong mga learnings. These are not being passed on dito sa mga batang. No? That perhaps there's a forum na doon na ni siya learning na mapas. Kaghan kayo ka nang nag-set up at ang mga youth centers, but there is no avenue, mo na siya kuwang na to. There is no avenue for discourse.
daghang debate mo nang isu kayo ang trolls, but there is no avenue for an objective discussion. Nya nindot kayo kay kaning mga hingkod na maayo kay ni sila mo moderate, maayo kay ni sila mo timpla sa discussion, and perhaps your outfit can help facilitate that nanay discourse of this case. Kasagaran na nga businesses, ang numero di man makita ang iyong contribution sa society sa numero sa accountant na uy, numero sa atong ginansya. Unang pangitaan kung paagi yung makalusot, and yes, enforcement pareha sa office ni Sir Jun, ang gobyerno ni Cons Jun, can only go so far depende sa feedback, but when everybody sees something and they say something about it, then mas paspas ang ato progression, paspas ang implementation. Now, talking about peace and order, kana si Mayor nasa siya programa, kana if you see something, say something, marites ba? But kana we admire, we appreciate the professionalism of the police force today. Kunya ang Cebu is relatively peaceful compared sa uban na lugar. However, sa atong direction nga Singapore Line, sa atong direction nga ulambo ugmay ang Cebu City, kinahanglan nga atong i-avoid o i-prevent ang kanang mga events nga makapanghawa sa investors. Muna ang cornerstone of progress for any place is always the peace and stability. Stability not only in the lives of the people, but stability in leadership. So meaning, kung magsige ka ni bali-bali ang direction sa leadership sa atong nakita sa atong syudad, mutanaw na to ang golden days sa Cebu murag sa atong 90s, 80s, 90s, because there was a steady progression of leadership. Kunya kung magsige ka ni flip-flop ang leadership, mag-change ang policy, daghang programs na mawala. So, usa sa atong hiyawi, no, is that stability in leadership or gitawag na itong continuity. Importante kaya na. And it always requires time. Wala yung manginahanglag time. And perhaps makikita tayo maka-invest ang tanan na then we can progress in our direction to be a progressive citizen. Buong, no? Kaya, doon na mo Mix na. Thank you. Hindi, reklamo ko sa mga programa na kinigdagan ang mga presidente ka sa mga urban core, dakbayan supo nga 20 to 25 years na niyawa ko po ilisi ko yung election kay doon ay mga alleged abuse authority pa sa diha silahang association. Una, sa kuno mga proseso sa mga bahagi sa nga mailisan kay ipagtudlo magtutusan ng ubang mga opisyalis sa maong pupunungan. So lisod ko kayo pag inibitaw pag ang ilang concern, dili ko ibitaw na hatagan ng kagawasan. Ikaduha, doon ay mga reklamo sa mga ingtungan na bisag doon ay mga encroachment dito sa ining matagbalay. Kunya, nidagog sila sa barangay, ingon ang barangay nga pwede nagupon kaya nakalapas ko sa ilahang lugar. Ingon sa takto mo sa diwo. Yang adi ato sa diwo. Ingon na sa mga hindi proper pinyo diri ato sa ubo. Sugit pasapasa sa naglibog lang itong hindudan. Wala sa dagog kung sa mag-ibaayon kunong pabaagi ani. Kunya na sa ingon sa taga-ubo nga ato na nabigta sa city legal sa siyudad sa Supo. Ano ko na masulbat? I can speak for you katong sa time. So, butang ito nga 80% of the work sa Diwo namo, mo workload atong time was number one to settle disputes. Katong yun kay daghan man yung encroachment. Kana bitaw gamay ra bahinon. Hindi na kalikayan na mag-ilog. Diba? Kung gamay ra sa tama. So, tanaw na to nga ang nahitabo aning sa kadugay kayong panahon, again, tungod sa flip-flop in leadership. Correct. Mabiyaan niya, laylain ang priority. So, there's always cracks nga mulusot ba? Muna nga, daghan kayo mahitabo. But, ang importante nga nahitabo ato kay daghan may na-resolve. No? Example lang,
Alaska mabaling. Pagsunog, padung pa kusud sa liog, nasunog ang Alaska mabaling. Mao to'y pinakagikahadlukan nga lugar. Yes. But you know what? No, before pa nasunog, before ko nasunog, the day after ko nasunog. Oh, so kiba mo sa nitabo sa Alaska mabaling nga, hadlok sila mo ground zero, kay matuon man. Ang sunod kay dyan pa na. So, gawan sila. Di patawag ni Mayor. It was the establishment of a common ground. Gibuhat ni Mayor. Ang sunod nag-follow up ni, it was the establishment of trust. Sabi kayo mi, ang sunod, sige, kung saan niyo buhaton, kung saan mo buhaton, mo deliver me. So kita sila ang kasaligan na ini. Kasaligan na yung opisina. So deliver sila. You know what? At the end of the day, pag re-entry na, sila yung nagpa-print ng poster kaya wala na may budget for the tarpaulin. Sila yung nagpa-print. Sila yung nag-count para mataon ang poste o dali. Because there was trust. Unya, daghan yung mga sunog. Ang dakop kinadakan na sunog was in Punta Princesa. 8,000 people. 8,000. But tungkol kayo mag-historyhay naman, kibaw na sila sa iyo na pag-build sa trust. I did not even have, ang ako ang mas tumiya, ang problema na lang. But everybody mobilized. Sila-sila na lang. No? Sila-sila na lang sabutan na na. Ang mga tag-iya sa iyo, sabutan na lang yung gamay. They were able to move back in na reblocked. Reblocked. So, ang disputes para Alaska, kaya imagine ka, ang original sa Alaska is 220 something parcels. Oh, households, beneficiaries. Kaya mo pila na abot ito, 700 kapi. But because there was trust and common ground, everybody got settled in. So, local housing board endorses to the city council kinsa beneficiaries. Therefore, the local housing board has the exclusive authority. DOP has the exclusive endorsement responsibility. So, naay i-handle sa city legal kung legal na, naay i-handle sa local housing board, but somebody has to lead. And at that time, DOP decided to lead. They decided me on lead para masugod ang process para naay progress. So, mo siya, it's not a question of whose responsibility or who has the authority. It is a matter of deciding kung decide ang local housing nga kami take charge na, then wala itawag nila I empower you. Because when you decide to take charge, then you can do something. The same way with you sa media, the same way kada usan sa atong lumulupyo, if they decide to take charge of something sa ilang kinabuhi, then something will happen to it. Wala siya Mismo wala nilagop sa local housing board. No, such cases there are various kinds of cases nga ato madunggan every session sa local housing board Friday na siya alas 2 sa LMO sa opisina ni Atty. Pulse. But we also need to know sa ato ang katungod ug ang saktong proseso ug dili makahandle ang digok nang mabot man sa ubok na may local housing board. No? So it's a matter of kalabitang sa time sa inyong mitang nga ignorance to the law, excuses no one. But it's also our ignorance na maora sa nakainon na dili nato makapot ang gusto nato ng boton. Kaya huwag mong takibaw sa unsay proseso. But yes, you can always address those kind of issues ato sa local housing board. Then second premise na ko, engineer, is you mentioned 90% wala kasabot kung unsa vision sa atong mayor, kubanan sa iyang mga council. And third is, you also mentioned a span of 3 years, kung unsa ra may percentage ang ma-attain ana, knowing si mayor, 1 year kapi na lang, kaya governance. So, question, engineer, 2 questions lang, short questions, engineer. Maybe know if naapay educational movement ng administration para kining 90%, isang 1% or 10% na lagi lang nabilin, kinakasabot na yun sila, or wala pa? Second is, out of those, you mentioned 600 projects, and without disclosing what the contents of A to Z, which part from A to Z are we now on? So, thank you kayo for recapping that para na yung points of clarification. When I said na everybody has to sacrifice, ang definition of sa sacrifice is to do something that you are unwilling to do.
Wakay gusto ba? But imo lang yung buhaton, so sakripisyo na, matawag sa iyo, kaya ka magluto, di ba? But ganahan mo ka matulog, so that's called a sacrifice. But you know that is for good. So mana, kita tanan, that's beyond our comfort zone. Kana na lang siguro minimal na statement, to go beyond our comfort zone. And then, when you say or when you ask about pila ka percent or mainly of the population, Singapore, there's so much to achieve diha. Lain-lain na siya ng perspective sa tao. Lain-lain na nakita sa Singapore. Some see the infrastructure, some see the culture of the people, some see the education, some see the types of opportunities that are there niya makita. I-compare ang city, layo ano to. But the truth is, katong yun akong 10%, we cannot appear like Singapore. First, it is a nation, we are a city. No, English, we are dili na. Ang essence, nga, giunsa na to ang mechanics so that we can progress to be like a first world area, first world city. No? So, mo na siya nga clarification ba? Nga mo na 90% might think, but dili. Might think we will appear like Singapore. No. But we will have the conditions, the ecosystem, the foundations to be like Singapore. No? Mo na siya. So, ngayon ka nga, yes, we have 600 but please can I mind the question sa kay kasi masaad tungkol sa kanako sa school. So, ibutan na to nga, there are 600 projects where we are now. Yeah, I was assigned by the mayor to monitor. Monitoring the 600 projects is not easy by itself, but I will tell you that 200 of those has been happening. Kay sukat pa, councilor siya ngayon ang ipagsugdan. Unsa man nga mingon kong daghan kay, like for example, kaning CRP, it is an ongoing project. Kung kanang Pasko, kanang mga Pasko mga projects, kanang iyang yearly projects na itatawin mo, is this just to build a tradition? It is not. It is to build cooperation. Nga naay relationship. Dili man ta magsimbi o walay relationships, no? Even the sukna, there is that relationship. So mo na kuana nimo gi mold pa or gi umol gi kana nga doon na environment for interaction. Now, with regards to infrastructure katong decide nga SCAD projects, these projects are ongoing. There are so many negotiations with investors for that to happen. Kaya dili man na siya barato. And the city, the city won't be able to afford everything. Yeah, mas better kung investment na siya because dunay business opportunity at katawhan. Banay ni Juan TV show at tangi. Banay ni Juan.